Itong Poulard ay uh, bagong produkto ng Pamora. Although hindi ito bago sa industriya ng chicken, kasi ito ay nagmula sa bansang France, kung saan pa rin ang free-range chicken naman natin na technology ay nagsimula. ano? Um, itong Poulard actually ay pamalit sa kapon. Yung kapon kasi medyo mabusisi, kailangan pa natin ng operasyon. So, itong pullard is another way or another system kung saan pwede mong palakihin yung manok without operation. So, itong sistema na ito ay uh, ginagawa ng mga pranses na nagsimula pa sa mga Romans. Na yung mga babaeng manok or yung mga inahin, uh, pinalalaki sila hanggang sa edad na limang buwan, na hindi naman sila aabot doon sa estado na mangingitlog na. So lalaki sila sa pamamagitan ng pagpapakain ng mais na may halong gatas. ba diba, kapag ka ang gatas ay pinaprocess, ano, meron yung tinatawag na mga patapon na or mga waste na hinanapan nila ng pwedeng pagpuntahan na raw materials at nakita nila nung hinalo nila yun sa mais at pinakain nga dito sa, sa manok, maganda yung kinalabasan ng karne. So yun yung sistema ngayon na tinanay namin dito sa Pamora, gawa nga ng marami sa aming demand ng malalaking manok para sa Pasko. So naisip namin, imbis na mag o pa ako ng kapon, e, i-develop namin itong large, So ni-research ko siya, ah, nagtanong-tanong ako doon sa mga farm na kilala ko sa France kung paano yung sistema. At yun nga ngayon yung ginagawa namin dito sa Pamora. So, aside from the regular natin na free-range chicken, ano, yung syempre much healthier siya, uh, humane yung pagpapalaki, hindi natin kinukulong yung mga manok. Itong coolard nga, ano, ang sabihin na lang natin na kaibahan nito dun sa ating regular na free-range chicken is mas malaki siya. So, talagang panghanda ng isang pirasong manok siguro ay dalawang kilo o 2.5 kilo. So, yun yung panghahanda sa malaking pamilya. At saka yung karne niya kasi, usually ang manok, kung hindi mo siya aayusin ng pagpapalaki at abutin mo ng mga limang buwan hanggang anim na buwan, medyo matigas ang karne. So ito ngayon yung sistema na pinalalaki mo siya ng longer period pero dahil meron uh, gatas doon sa kanyang feeding, lumalambot yung karne. So nagiging marble, meaty pero hindi matigas, marble, juicy, yun yung kaibahan niya. Marami tayong nakakausap ng mga supermarket or even hotels and restaurants ano. Parang marami sa ating mga kababayan ngayon or yung mga local expats natin dito na ayaw ng masyado no ng mga imported goods. So gusto nila yung mga locally produced. So, din dinevelop natin siya pamalit doon sa yung nakaagawian na handa ng Pasko na turkey na alam naman natin lahat wala tayong local production kung hindi imported. Meron ba daw pa tayong maraming manok ng, na yung malalaki nga, ano, yung mga 2 kilos, 2 and a half, even up to 3 kilos dress weight. So, parang napaisip ako, eh, ito na naman another challenge. And yet, it's another development naman ng produkto na may offer sa supermarket. So talagang ang pamora kasi parang uh, development of product, custom made. So kung ano yung nire-request ng merkado or ng kliyente natin, pinag-iisipan natin yan kung paano natin siya ibigay. Considering yung market, ano, pag tinignan natin, halos lahat ng supermarket, hotels, and restaurants sa buong Pilipinas, ha? hindi lang yung Metro Manila, but buong Pilipinas, Uh, malaki ang potential nitong produkto na ito dahil alam naman natin na pagdating ng Nobyembre pa lang sa Thanksgiving and then pagdating ng Pasko, marami tayong iniimport na mga karne ng manok na or or uh, turkey. The market is already existing. Kaya 'yun ang 'yun ang maganda sa amin sa pamora. The market yung naghahanap ng produkto. Kami ngayon yung gumagawa ng produkto. So talagang hindi ka mag-iisip ng ano ba yung produktong pwede kong i-market. Actually, yung market ang naghahanap, meron ba kayong ganito? Yun yung binibigay namin.